sa kuwan. Terminal. Ano pa? Alas 6 sa ano. Aircon? Magkano ko? 200 plus. Ay, 2,000 plus. 2,000 plus. Yung mag-ahal, kaya 500. Tapos pagdatong sa nag-siren, kan LGU yung ano. Kaya mabayad pa, ticket sa kawan. Ang ina ko yung pinartahan kami sa mga konduktor. Alam ko na yan, dami magreklamo. Ano na yun, nasa ako ng tanan. Nasa 2,600 sobra. 1,600. Samantalang pagay.
Tara. Pero sabon. Dito na tayo mga kawaray, nag-abang tayo ng bus. Nandito tayo sa may diversions. Kasi may papuntang Nabas. Nabas. Abang kami ate. Patawid na kami ng puntang Matnog. Kasabay na ticket na yung water time. Mga kawaray. Hanapin mo, Montenegro kung may magpinit. Doon na po sa loob. Di mapasok kayo doon. Hanapin mo yung ano, makinita mo sa kanila. Para yung patakaran dito, wala na. Mga kawaray. Nakatupas. Dapat sira sunog. Pasok na kami sa
sakay ng barko. Si parang Derson, kaya ka sa vlog ko. Oo, kaya ka sa vlog ko. Vlog ako. Kasi naka sa terminal. Bayaran pa ata ka dahil dito. Sabi ko mga kawaray, may babayaran na naman. Mga kawaray, papasok na kami sa barko. Barko. Oras sa loob. Bako. Iilang tayo. Mga kawaray, kumakain kami oh. Taga sa amin yan oh. Sa amin yun ba? Ngayon ka sa vlog ko. Hindi ka muna. Nandito kami sa barko ngayon. Kumakain na kami. Ulam namin ano lang. Ulam mo itlog.